open your web browser and type google.com. After that, you sign in and you put your email. So, sa akin, yan, stephanie.macalinaw@deped.gov.ph. And then you just have to click next. And then, of course, you enter your password. And then, click next ulit. After that, makikita nyo, meron sa right side yung Gmail, images, and then yung 3x3 na dots. So, yan yung i-click nyo. Yan, 3x3 na dots na yan. So, you just have to look for, yan, yung kulay violet na yan, forms. Yan, so, click nyo lang yan. And then, after that, ganito na yung lalabas sa screen nyo. So, sa akin kasi medyo marami na ako nagawa. So, ang gagawin nyo sa mga magsisimula pa lang, you just have to click the blank. Ayan. So, click nyo lang yung blank na yan and then ganito yung lalabas sa screen. And then after that, of course, you have to edit yung untitled form na nakasulat sa left side. So, try natin. So, lagyan natin attendance for meeting. For example, may meeting kayo ng mga co-teachers mo, mga kasamahan mo. And then, click nyo lang yan. Magiging kaparehas. Pero pwede nyo yung pag-ibahin. Pwede yung i-edit. So, for the meantime, ganyan lang din muna. And then, you just have to click the description below. So, yan nakalagay. Please answer the following. Alright? So, pwede kayo maglagay dyan ng medyo mahabang description. Pero for now, yan lang muna. And then, click nyo lang to. Yung area na yan. And then, name of teacher. For example, that's what you are looking for. And then, sa gilid, may makikita kayong mga choices or options na depende sa'yo kung paano gusto mo sagutan. So, sa atin, short answer lang. And then, huwag nyo kalilimutan i-click yung required. And then, you have to add question. Siyempre, dahil kung meron pa kayong gusto mga ipa-fill up sa inyong mga kasamahan. So, for example, this one is grade level. So, after the name of teacher, you have to write the grade level. And then, for example, lalagay mo na yung mga grade level. Kinder, SPED, grade 1, tapos sunod grade 2, grade 3, and hanggang grade 6, syempre. And then, option mo na yun kung gusto mo na may pagpipilian sila, pwede rin namang wala. So, i-click nyo lang yung part na yung multiple choice. Pero sa atin kasi multiple choice yung pinili natin. Pero pwede rin naman na sila na maglalagay. So, huwag kalimutan ulit yung required and then add question ka ulit. Sa part na to, siguro pwede natin ilagay ay yung kanilang time in. For example, yan. So, time in muna. And then, dun ulit sa kabilang side, meron ka pagpipilian. So, sa atin dyan, actually, pwedeng short answer. Yung ilagay mo, pero tayo, piliin natin yung time. So, let them be the one to write the time in dun sa sagot nila. And then, required ulit. And then, of course, add question. So, mapapansin nyo, halos ulit-ulit lang din naman yung mga kiniklik sa bawat line. And then, for example, ayan, may nakalimutan ka. Gusto mong isingit. So, you just have to click yung add question ulit. And then, pwede mo siyang i-drag. Ayan, so nakikita nyo sa screen nyo, dinadrag ko yung part na yun. So, ibig sabihin, pwede mo silang pag-jumbolin. So, halimbawa kasi nakalimutan ko, dapat pala include natin yung date. Okay? So, sa part na to, ginawa ko multiple choice. Pero pwede yan, i-click nyo rin yung date. So, depende sa option nyo. So, sa diskarte nyo kung paano ang gagawin. So, for example, today is August 21, 2020. And then, syempre, huwag nyong kalilimutan, i-click ang required para wala silang may skip dun sa mga questions na ibinigay mo sa kanila. So, ayan. So, almost done na tayo. Pwede mo i-customize yung theme. So, pwede ka mamili. Choose image. Just click the choose image. And then, meron diyang mga available. So, pwede na
pwede kayo mamili kung ano yung medyo trip nyo dyan. Meron din yung part na upload. You just have to browse kung meron kang available sa computer mo. And then the photos kung meron. And then dito sa part na to, hanap tayo. For example, this one. So you just have to click and then, yan, click insert. So ganun lang kasimple. And then, syempre, pwede kang mamili dyan ng theme color. Kung ano bang gusto mo. So, pili ka lang. Anong trip mo sa buhay. Ayan. So, hanap tayo medyo color pink. Ayan. Arty-arty lang kunyari. Ayan. So, sa background color, pwede mo rin yung palitan. Depende sa'yo. And then, sa font style naman, you can see na nagbabago yung, syempre, yung font style ng text. Ayan. So, pili ka lang kung ano yung gusto mo dyan. And then, okay na yan. And then, sa part na to, merong settings. Ayan, you just have to click the settings. Ito yung huwag nyong kalilimutan. So, para hindi sila mahirapan, diretso sign in, tanggalin nyo yung require sign in. So, just have to click save. Ayan, so almost done ka na sa iyong paggawa ng attendance using the Google Forms. Very basic, no? Simpleng-simple lang. So, you just have to click the preview. And then, so makikita nyo, ayan na. So, ibig sabihin, ganyan ang lalabas sa mga pagsisendan mo ng link. So, para ma-share mo yan, you just have to copy the URL na nakikita mo sa screen. So, dyan mo lang siya hahanapin. Kukopihin mo lang yung link na yan na pwede mo nang i-share sa mga kasamahan mo. Ayan. So, ready na yung Google Forms na ginawa mo. So, I hope it helped you na makabuo ng isang attendance sa isang Google Forms. So, thanks for watching!